Hello, hello, hello. Um, Welcome to Barrio Fiesta sa London, July 2025. Ngayon na tuig, konti lang na tao, hindi masyado. Tas iba last year, ang daming mga dancer. Ngayon, hindi ko alam kasi na-late kami. Alas 12 na kami nakarating na. Alas 12, 1 o'clock. Oh, mga alauna na kami nakarating doon. So, kasi hindi pwede magdala ng pagkain. Yung pagkain namin, kinain namin doon sa car park. Saan nakapark ang car namin. So, pag sulod namin doon, nanood na lang kami doon. Tas, busog na rin kami. Kasi kinain namin ang aming pagkain. Tas, nakabili rin ako ng mga chichirya. Ang mahal ng saging nila. Tas yung santol at saka yung lansones nila, ang mahal. Pati pandesal, mga tinapay doon, sus ang mahal doon. Ewan ko ba. Pero hindi ako nagpalit ng tinapay. Nagpat lang ako ng mga mix-mix, yung mga seasoning mix. Bili lang ako doon at saka soy, silver swan. Tapos nakabili rin ako ng Pinoy. Yung Pinoy, £3.50 yung Pinoy. Tapos okay lang rin ang pagkain nila, £12.50, dalawang barbecue o kahit anong ulam. Marami na rin yun at saka may drinks na rin yun. £12.50 yung nila combo. Tapos kung 10 lang, dalawa yata yun, dalawang barbecue at saka kanin. Tapos drinks rin. Yun. Okay, paalam na ako sa susunod na naman next year. Punta naman ako doon next year. Iwan ko kung anong meron next year. Bye-bye!